What we do here is go back, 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 back. Eto na yun. Eto na yun. Today is a very special day. Yes, it is. Ibang motor. Nakaporma pa ako. Leather jacket. Nagpabango pa ako para dito sa lakad na to. Madaanan muna natin mga tropa. Today is a very special day dahil merong nag-offer sa atin ng food trip. Yes sir, tama ka nung narinig. Magmumukbang tayo ngayon. Magmumukbang tayo. So pinadalan tayo or pinagawan or lulutuan tayo ngayon ng C4D Express na kanilang pinakamasasarap, pinakamalulutong at pinaka the best na mga putok batok recipes. Abangan nyo yan mamaya guys. Pupuntahan natin yan, tapos iuwi natin, tapos kakainin natin. Oh my God! Wow! Dito mga tropa, mga tropang kalikot. Nagpa-vlog na ako. Oo, naka-vlog ako. Parang Joms, si Tio, ayun, si Mark, si Pare, JC, at ito ang pinakamalupit sa lahat, Dagsworks, Brian, and syempre itong pinakalasinggerong tricycle driver sa Bagong Bayan. Oh, Sabado mga alas 10. So ayun guys, magbabatangas kasi kami nitong weekends. Tamba lang ako ng 6 pero mabilis lang yun. Huwag ka na sumamba. Hindi pwede, baliw. Yun ang pinakamahalaga eh. Ano na? Sticker namin wala pa nga wala. Ah, meron tayong sticker. Meron na. Ay, yan. Dags. Thank you, pre. Paring Mark. Yun, salamat paring ito. Nag-post pa lang siya, nangingina ako nito eh. Tio. Ayan na, kompleto na. Ayan o. Pakita nyo naman. Pakita nyo naman sa camera. Ayan o. Yes sir. Ang ayuda. Saan? Iloko-loko ka pala eh. Galing ha? Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam. Ay, ito pa pala si pare. Pakita mo. Stop ya. Sabi ka. Wala nagagad. Tinang istorya. Nilipat lang. Oh, istorya, wag ka magalit. Nilipat niya lang. Hindi na nakabit. Loko-loko, bawal dyan. Ayun o, LTO Philippines. Ito po si Power sa si headlight. Dagul. Tatakpan yung headlight. Yan. Dito na ako guys. Kukunin ko muna yung sponsor na pagkain. Let's go! So puntahan natin ngayon isang kitchen or ang bahay ng aking tropa sa Bagong Silangan, Quezon City.
Bagong Silangan, Quezon City, yo doon ako napadpad. 7-Eleven, Quezon City, yo doon ako Ano ba yan? napadpad. Parang hindi naman. So ayun nga, merong nag-offer sa atin, bibigyan tayo ng kanilang Putok Batok recipes. Kasi ito, natikman ko na ito eh. Tuwing pupunta ako sa kanila and tuwing may gatherings kami, automatic may nakalapag na ganito: crispy pata, crispy ulo, lechon belly, at syempre hindi mawawala dyan ang chicharong bulaklak ng C4D Express. Lilig ako doon, boss. Lilig ako doon. Boss, no right turn naman. Tignan naman, di ba po? Kapay ako nga nakapay. Kakanan naman po ako eh. Sige, boss. Opo, pasensya na po. Nakakaya. Salamat po, pasensya na. So guys, ayun, hindi naman ako nag-violate. Walang disiplina. Ano naman yun, pwede naman lumigo dun sa lugar namin na yun. Dito to yan. Proper ano pa tawag dito? Turn right anytime with care. Ayun. Oh my God! Puro grabe. Wow! Uy, may nakikita akong sport bike dun sa unahan ah. Parang R1 niya ay R15. R15 yata yun ah. Sana may malaglag na isa. Kung may kasamang ORCR tsaka susi na sana. Ang ganda, R15 niya. Sana all. Sana all. So ayun guys, ito naman gamit nating motor ngayon ay hindi po ito sa akin. Disclaimer lang. Mamaya sabihin nyo big time ako, ganyan. Hindi po ito sa akin. Disclaimer, hindi po ito sa akin. Ulit-ulit na naman eh. Hindi po ito sa akin. 2 beses na yan! Ulit-ulit naman eh. Hindi po ito sa akin. Inulit ko na naman. Ito po ay sa aking kaibigan lamang. Ay RA93 o Ronel Alba. Yan, sana ganyan. Pag ganyan kasabay mo sa kalsada, mapapatapos ka talaga eh, no? Talagang tumatambay sa ilong yung amoy. Yung motor ko pang Marc Marquez, pero yung gloves ko pang Valentino Rossi. So para sa mga hindi nakakalam, sasabihin ko na sa inyo, ito po ay hindi riding gloves. Mukha lang po. Ito po ay mech gloves or tool gloves. Ano, gripa, mech vibe. Ito po ay ito yung ginagamit kadalasan pag mga nagwe-welding gano'n. Dahil wala pa tayong budget para sa mga gears, although makapal naman siya, kaya ginagamit ko talaga. Makakabili rin tayo ng gears, ng mga kapote, ng mga padded na jackets. Darating din ang panahon para dyan. Basta ang turo sa akin at ang isang prinsipyo ko sa buhay, mga dun, maging masaya ka sa kung anong meron ka. Diba? Huwag kang malungkot na wala kang ganito, wala kang ganyan, wala kang ganito, wala kang ganyan.
maging masaya ka kasi meron kang ganito at meron kang ganyan, di ba? Lahat naman tayo may mga kanya-kanyang bagay na dapat talaga nating pasalamatan. Kaso hindi lang natin masyado napapansin kasi iniisip natin yung mga bagay na wala tayo. Huwag kayo iiyak. Maganda naman talagang isipin natin yung mga bagay na wala tayo para maging inspirasyon and para, ano mo yun, magkaroon ka ng gigil para makuha yung bagay na yun. Kaya ba? Sabi nyo? Nasa mental. What the fuck is that? Damn, ikaw pala yung maingay. Kala ko may nagagalit na sa likod eh. Another one. Ba't ang dami nyo? Another one. Ito pa iso, Civic. Wow! Damn. Ayos. Ganda ng kotse nila. YOLO! Omae wa mou shindeiru. Nani? Locked. Wow! Max ah. Wiper. Yan. Wiper pangalan niya kasi siya lagi naghugas ng mga sasakyan dito eh. Sa jeep. Ayun, pwede. Ayan si Wiper. Star! Tingin ka muna dito. Shoutout ka. Ayun oh. Oh! Ayun na sir. Hindi nakakagad yan, maharap lang yan. Hindi ka kakagatin niya. Ano hindi nakakagad si Julia nga nilapa yan eh. Hindi, yung sa'yo, subuko ko, malaki. Huwag muntikan lang matapilok. Sakit na. Hello po. Thank you. Salamat pre. Thank you. Yeah, susunod na lang. Thank you.
So yun, what's up mga dudes, mga dudes. And ang ating vlog for today is Mukbang, Putok, Batok. Nagpadala sa atin ang C4D Express, which is ito ay pagmamayari ng aking ito ay family business ng aking best friend na si Service. So pinadalan or nilutuan pala dahil pinick up ko to kanina. Nakita nyo naman dun sa video bago nito. So nakita natin kung paano iluto itong roasted chicken. Ano yan? Air fried roasted chicken. Chicken. Yan. Then itong crispy pata. So kaninang hapon ko pa ito kinuha, pero malutong pa rin, di ba? At ito, syempre, another putok batok. Ito naman ang charan! Ang chicharong bulaklak ng C4D Express. So, sadly, hindi natin naabutan yung stocks ng lechon belly and crispy ulo nila. Kasi yun yung pinaka best seller sa kanila. So, next time na natin yun pag tayo naman umorder. Kasi ito, libre tong binigay. Sana all. Libre! So, ayun nga, dahil kanina pa ako nagpa-fasting para talaga dito sa dinner na to, sisimulan na natin. So, without further ado, simulan na natin ang mukbang! Ginagawa mo! Hindi ko alam kung ano unahin ko dito. Ito ang problema ko lagi pagkakain. Hindi ko alam kung unahin. Pero lagi mo tatandaan. Lagi nating tatandaan. Ang buhay ay weather lang. Bago tayo kumain, kailangan natin magpasalamat. Okay. Okay na. So, ito na. Simulan ko dito sa Chongkawale. Ito meron tayong special suka. Napakasarap nito. Siyempre, hindi ko talaga kaya kumain na walang kanin. So, kakanitin natin yan dahil dinner na. Martong ko. Martong pa, buddy. Ang sarap. So, ito na. Ito na ang manok. Ayun o. Kitang-kita nyo naman, di ba? 220 lang yan, guys. Yata. Hindi ako sure. Pero mga ganun yung price niya. Mamaya, lalabas natin lahat ng price list nila dito. C4D Express. Check. Juicy. At, lang yan. Hindi rin ako makakain ng walang sausawan. C4D Express. Manok. Ang sarap. Nakinggit pa nga. Ang sarap. Parang kaya ko ubutin lahat. Sabi ko September magpapapayat na ako ulit eh. It's a prank! Panalo to. So nakainin yung buto eh. Go! Grabe. Main event niya, kaya sinabi ko yan, ayun no. Ayun no. Main event yan, buddy. Mamaya ka na. Ito muna tayo. Ito ang favorite part ko ng manok. Kita niyo yan? Ha? Kita niyo yan? Yan ang chicken ass. Or isol kung tawagin. Ang sarap ng puwet eh. Ang sarap ng puwet. Ayun oh. Yung balat. Di ba? Yan pinag-aagawan lagi eh. So kadalasan luto ng manok talaga sa Filipino house is either fried or ihaw.
Diba? Minsan tinitinola. Pero yung kumbuuan talaga, turbong manok, diba? Roasted. Pero ito, air fried. So lahat ng mantika niya, or almost lahat ng mantika na extract niya, nasa ilalim na ng fryer, which is hindi na natin nakakain. Yun ang maganda doon. Wet yan ha. Wet. Ang sarap. Mahilig talaga ako kumain ng puwet eh. Ng manok. Andito kasi lahat ng flavor. Bukan nga natin itong main event na to. Ay. Ay! Swabe! Ayun oh. Ang sarap nito, buddy. Wait lang, tatapiin ko lang muna yung batok ko ah. Buhay, kaya niya, kaya niya. Ang sarap nito. Ito suka. Dinig niyo yan? Kaninang tanghali, after lunch ko pa yung kinuha. Alas 7 na ng gabi. Malutong pa rin. Ang sarap nito. Walang tapon. So ito, tingnan nyo ah. Ito yung sinasabi na crispy on the outside, juicy on the inside. Tingnan nyo naman. Oh. Oh. Ayan oh. Yan yung perfect na luto. Yun na mink. Ubus talaga ito sa akin. Kami kayo. Ayun oh. Sila, pag nag-crispy pata, pinapa-pedicure muna nila. Go! Ayun o. Kita nyo yung nails niyan, on flick. Asim! Kaya ko na magkanin. Susulitin ko itong sarap ng manok nito. Tsaka ng pata. Yun guys, oh. Biyakin natin manok. Suma? Ayun oh. Grabe. Chicharong flowers or crispy flowers. So ayun guys, etong mga ano nila, yung mga ino-offer nilang food is etong roasted chicken, air fried roasted chicken, etong crispy pata na nilalapang ko pa ngayon. Meron din silang crispy ulo, meron din silang crispy lechon belly na per kilo yata ang ano nila doon, ang ordering nila. Tapos ito yung mura-mura lang, 80 pesos lang, which is yung chicharong bulaklak na napakalutong. Isipin nyo di-deliver sa bahay nyo. Ito kinuha ko kanina pa, hanggang ngayon malutong pa rin. Ewan ko ano yung ginagawa nilang mga abracadabra para manatiling malutong yun. Tayo pang kanin. Wait a minute. Kaya ko na magkanin. Naglalaway na yung mga nasa paligid ko. Guys, check out their page. Ito yan C4D Express sa Facebook. C4D Express sa Facebook. Nagdi-deliver sila Quezon City. Pero mura lang yung deliver nila, as in mura. Mura. And mura din yung mga ino-offer nilang pagkain. Maraming salamat ulit sa lahat na nanood hanggang dito sa dulo.
Hanggang sa naubos ko to lahat, hindi ko alam kung saan nailagay dito to. Hanggang sa susunod na vlog, wag nyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat. Ako nga pala si Dudes Moto. Hanggang sa muling pagbiyahe, hanggang sa muling kainan. Paalam!